Kulit. Kita na agad mo. Kita na agad mo yun eh. Nakikita na. Ano yan? Uy. Tingnan. Ano? Sisira mo na yan, ha? Sisira mo na yan. Sisira mo na yan eh. Ang kulit niyo, ha? Ang kulit-kulit naman ng baby. Ang kulit ng baby namin. Ang kulit-kulit ng baby namin. Ang kulit-kulit. Aray, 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 wag mo. Uy!